Mahahalagang paalala para sa publiko. Alaala 2025. RMN News Special Coverage. Samantala, Idol, LGU Kalasyaw, panawagan ng disiplina at pakikiisa para sa ligtas at mas maayos na undas. Para sa detalye, kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng pamalang bayan ng Kalasyaw ang kandan nito para sa nalalapit na paggunita ng Undas 2025 sa pamamagitan ng pagsasagawa ng iba't ibang operasyon at paghanda upang mapanatili ang kalinisan, kaayusan at seguridad sa mga sementeryo. Kabilang sa mga sinagawang aktibidad ang flashing operation ng Bureau of Fire Protection, paglilinis ng mga caretaker at fogging operations ng Municipal Health Office upang maiwasan ang mga sakit at mapanatiling maayos ang kapaligiran. Naglagay rin ng mga solar lights at karagdagang ilaw sa mga pangunahing daan ng sementeryo upang masiguro ang malinaw na visibility lalo na sa gabi. Bahagi rin ng preparasyon ng pagtutulungan ng iba't ibang departamento at ahensya ng lokal na pamahalaan. Patuloy namang nananawagan ang lokal na pamahalaan sa publiko na makiisa at maging disiplinado upang maisakatuparan ang isang ligtas, maayos at mapayapang Undas 2025 sa bayan ng Kalasyaw. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan para sa Alaala 2025 special coverage. Ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.